Mm. Mag-isa tayo ng pang-aromatics natin. Isa muna tayo ng bawang. Sunod natin yung sibuyas at saka luya. Haluin lang natin. So, pwede na to. Pwede natin ilagay natin yung isdang hito. Kung tatawagin dito sa amin. Ito. Ito pala, ito. Ito ay isdang dagat. Lagay lang natin to pa isa-isa. Iba kasi yung hito. Nasa yung matabang na isda. Lagyan na lang natin suka. Medyo maasim-asim kasi itong suka. Lagyan na lang natin ng konting tubig. Timplahan natin ng asin. Tapos ito, MSG, bitsin. Tatakpan muna natin. Medyo okay na to. Iligay na natin yung gata. Tamang-tama to, Sir Ma'am Idol. Maulan na panahon. May higop tayo na ngayon na mainit na sabaw. Sabay na lang natin yung siling labuyo, yung atsal, yung tanglad. Tapos itong siling haba, pangsigang. May idagdag pala tayo. Itong okra. Meron din tayong talong. Takpan natin ulit. Tikman muna natin kung sakto ba sa timpla. Lagyan natin ulit ng asin. Medyo matabang-tabang. Saka bitsin. Lagyan natin ng paminta powder. Halo-haluin lang natin. Tikman natin ulit. Ayos. Ilagay natin yung sibuyas. Sibuyas dahon. Pwede na. Yo, what is up, Sir Ma'am Idol? Ito na po yung imukbang natin. Nilabog na isdang ETO. So, iba din yung hito. Kasi yung hito is isdang matabang yun. Ito, isdang dagat. So, bago natin simulan, magdasal muna tayo. Bless us, O Lord, and the gifts which are about to receive from the bounty through Christ our Lord. Amen. Dili na maglangan. Let's eat! Tamang-tama ito, Sir Ma'am Idol. Kasi maulan na panahon. May bagyo kasi. Sabaw. Sarap. Sarap ng laman niya. Sip-sipin natin yung ulo. Sarap po. Sige. Okra. Talong.
Sili. Sabaw. Mm. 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 Thank you.